Start right. Sa Tulyaw, Kalasyaw, Mini Pincher Blue. Yun eh, rare color po yan. Pero ang ganda. Oh, pati balat nakikita yung blue. Ayan oh. Yun nagsished po ngayon siya. Oh, yung balat niya kulay blue. Oh. Pati yung may katat-katat dito Pangasinan. Hindi oh. Sa Tagalog yung kanyang skin. Ay, English man na. Ayan. Ayan, may isa doon tayo. Oo. Bali-bali may buli tayo. Anong pangalan niya? Ha? Si Anto lang nga sige. Papidyo lang. Zigs. Zigzags, come here. Awakan mo tayo. What's up? Magandang umaga. Ayan, video mo nga. Ikaw lang taga-video ah. Pang ano ko lang, pang YouTube lang yan. Naman yung kulay niya. Wala, hindi ko nakuha yung angulo ng iwanag. Yan. Yan siya, maganda ng kulay niya, no? Chihuahua yan, Uncle Mark. Kahit na ayaw ko ng mini pincher noon, nung nakita ko yung kulay niya, yun. Gusto na ako sa mini pincher. Wapo. Masibag yan, di? Hindi, wait yan. Alright, start natin. Tayo magdanalit. Bigyan mo yung babae. Yan, igala-gala mo lang yung video. Uring siya. Ay, balilo pa ito baga ito. Tapang. Tapang. Nyupot sa kalutin, nyupot. Sibag. Buwin sa 99% niya. Malipilitin ko dito eh. Sige, diretso na lang yan. Yun, game. Yun, malaki na yung birit ko. Sige na to. 36 MB. Dudul-dul mo ito kaya, Por. Ang dudul-dul mo ito. Sige, bakit tayo 3 minutes lang ba tayo? Sige, okay na yan. Hindi ako makapag-date maayo. Yeah. Saan oh? Yun na po na 3 minutes na. Parang bamba na. Ay, pabamba na. Sige. Hindi, sikat na kita. No, Yeah. Ay. Yan, hawakan ko na. Okay ka. Saka sir, dito po. Sir, hawakan mo mabuti yung tenga niya. Dalawang tenga. Mabamas. Ay, kunin mo nga yung maliit na busal pa. Hindi masarap makaramit to. Sila, basta mahawakan mo sa ano, patalikod. Sige lang si Red Zumang. Taas mo sir, patalikod. Hawakan mo kunwari yung tenga, tapos magpapalit tayo mamaya. Busal. Lamay kayo. Mabilis Busal. siya. Ay, patayin mo nga muna yun. Nalasigurado. Mabilis yung reaction na kanya. Mabilis pa mga to. Akin na ka muna. Kina. Wala. Hindi ginaganyan. Hindi ginaganyan. Makulit yan eh. The first time to. Sabihin mo lang na, babe. Aya. Ay, malagpag. Aya lang, te. Hindi ko alam yung to.
Kaya nga liksi. Maliksi. Liksi. Maliksi. Baby pa lang. Ayan, kiti-kiti. Bakit ay mga ganito? Apa, hawa mo muna to. Apa, baba ka sa. Ha? Maganda. Kurang pa. Awa ka mga sakit pa. I-lock mo na dyan pag makakita. Pero kasi. Sige, game mo ma. Yes, sir. Hawakan mo lang. Dito kasi ako ka lang. Hawakan mo lang dyan sa back. Hindi lang, muli mo sulong. Muli susulong pre. Hindi lang, muli susulong. Nandiyan ka, sir. Hindi ka, Jack. Sir, ikaw na nga lang mag-video doon eh. Kali ka dyan ba lang may 6? Hindi na kailangan ng pusal. 6 na. Oh, ka matatakot si 6. Hindi lang, pamog mo na. Pamog mo na. Pag-hawak ng frogman ng film, naka-play sir. Oo. Hindi na kailangan ng busal pag nahawakan na. Parang nagkakaroon ng lockjaw kasi yung kamay ko pag nakahawak na ako sa aso. Okay na. Dito na. Ha? Ano na lang yun? Ano? Tumigis. Ma'am, mag-iyo ito. Tatakbo na lang po kayo, ma'am. Para hindi po maano yung aso. Natatakot siya. Huwag mo kamit pa! Lawilala ka punta. Naharap mo may video ko, 6 mo, bro. Alam mo, shock sa sasal ko ito mo, ah. Sinalkot mo, ma. Nako. Talagang 6. Alam mo, ayusin mo. Ayusin mo yung pala yung asa. Baba mo pa. Ipa. Yan. Sige, Spider-Man. Spider-Man. Alam mo, sinalkot to. Sige, tira. Ang tamay tatakal na may aaron to. Itarap mo pa. Itagam na talaga. Agad mo. Ito pa, ang bala ko. Dede, dyan na. Yan. Pingas. Malikot, boy. Alright. Wala ka rin nagawa. Tingnan ba? Lexi po. Lexi. Wala kang nagawa. Lexilor. Wala kang nagawa sa liksing kamay ni Frogman Makasta TV. Gusto mo rin naman pala. Hindi siya sanay sa tao. Hindi siya sa Maasong bahay siya. Kaya yan, medyo basic. Tinan mo din sa case lang dito. Kaya medyo hindi rin yung mga bait ka sa nanay ko sa tao. Kaya hindi pag di mo siya nanay kasi pa ako. Tapang. Kaya may chihuahua ko. matakot sila pag May chihuahua pa lang ba? Lapit ako sa mga ina. Nang ka dyan. Nung inarso ko lang ko. Sina teritoryo to ah. Kaya magiging ko tanay damulan. kunin mo nga yung video nila. Dito. I-video mo yung pet ng aso. Yan yung video nila. Video mo dito. Dito. Sa likod. Nagbubuga. Nakikita yung pet. Ayan o. Nakikita ko yung pet niya. Nagbubuga. Yan yun. Ilang minutes na sir? Magti 10 minutes na po. Cut mo na po. Okay na.